Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Hi partner, kumusta ka naman ngayong araw na ito? Anong pinaggagawa mo? Eto, hanggang ngayon, pa rin ako, parang nasa cloud 9 pa rin ako. Hindi pa nga ako bumababa eh. Hilahin mo nga ako. Pakihila nga ako. Saan teka? Hindi ako Cloud9 makababa San eh. Tipolo ba to? Di ba may... Magdala ka kasi ng sasakyan, walang biyahe ngayon. Alam mo naman ako, gala pa more. Oo, hindi ka talaga makakababa dyan. Try mong lakarin. Di ba para ka nag-alay lakad na rin? Ay, nakakalurk. Bakit? Hindi, nasa cloud 9 ako, meaning I'm very happy. Kasi nung nakaraang Lunes, nagkaroon ako ng chance to work with Vice Ganda. Yes, Pero nakita ko yung post mo. Oo nga, pero siya, virtual. Virtual lang yung moment namin together. So actually, matagal ko na siyang gustong ma-meet, matagal ko nang iniisip na magkakaroon ba ng chance na siya yung komedyante for a particular show that we are hosting, ganyan. Tas may ilang beses din naman na may mga taong nagtatanong na what if, kaya sana mag-guest ka sa GGV yung dati, di ba? Yung meron pang show siya na ganon. So, ang daming mga ganon yung mga possibilities. Tapos lagi ko iniisip, parang nakaka-nervyos, parang, kasi parang sa ultimate level of comedy, para sa akin siya talaga yung parang nakapagpatunay na nakakatawa talaga siya, and because of that, antas na sa pamumuhay, di ba? So, parang nakaka-nervyos to be with naman, her. Vice Ganda yan eh. Oo, Vice Ganda yan. Parang, literal, unkabogable, di ba? correct, Phenomenal. totoo. Yes, yun. So, unkabogable and phenomenal. So, talagang, di ba, you put the two words together, ibig sabihin, bonggang-bonggang ito. Medyo tumabi ka kung hindi ka masyadong, hindi ka masyadong handa. may ganun akong klase ng feeling, partner. So, ang eksena namin is virtual. Nasa studio ko, tapos siya nandun siya sa bahay nila. So, the moment na nag-appear siya, so the whole time nagte-tech run kami for a few days, ganyan. Tapos nung actual na day, the only time that I got to see her was during the segment. Hindi na siya nakasama sa tech run and all. And pakakita ko pa lang sa kanya kahit virtually, kasi from the studio ko, tapos nakita ko siya sa monitor. Nakita ko na kagad yung aura niya of happiness and goodness, na parang makampante, parang it's just saying makampante ka sa presensya ko kasi ako lang to. Alam mo yun, parang kasi linyahan niya yun eh. Ako lang to. Diba? Oo, lagi niya sinasabi kasi and parang feeling ko yun yung dating din eh na ako lang to, no? I mean, of course, I have the prestige. Of course, people look up to me. Of course, yumaman na ako ng bonggang-bongga dahil sa pinagagawa ko. Of course, mataas ang talent fee ko. Pero, ako lang to. I mean, parang, it's just me. Parang huwag kakabahan. So, nawala yung nervous ko kasi na-realize ko, parang she's a very fun person to be with. Ora pa lang yun, partner. So, ito na. Nagkaroon kami ng chance to work together. Tapos, nakakatawa kasi, nakakatuwa kasi para ako nakipag-usap sa'yo, partner. Meaning, kampante ako. Hindi na ako kinakabahan. Kasi sa lahat ng mga nagiging kapartner ko kapag may hosting ako or whatever, nininervous pa ako eh. Kasi, bakit? Baka kasi masapawan ko, sapawan ako, baka hindi kami mag-jive. May ganun eh. Pero, ang only comfortable person that I am with pagdating sa ganyan is ikaw. Kasi partner, 16 years na tayong magkasama. Alam nga, nervyusin pa ako sa'yo. Syempre, hindi na ako ninenervyos sa'yo. Pero yung feeling ko nung kausap ko siya yesterday was the way I talk to you. So, ibig sabihin magaan. So anyway, yun na nga, 'di ba? Nagkaroon kami ng chance to work. Bali, dalawang segments yun eh. Isang segment na private parang event siya. So, hindi siya malamang, hindi public. Kasi nga private nga, ulit-ulit, ganun. Tapos yung isa is Facebook Live. So, in fairness naman to the team who got me, partner,
talagang nag-tech run kami. Talagang nung mga time na merong mga technical difficulties, talagang pre-practice namin, tas inalam namin yung source, yung mga ganun ba. So eto na, alam mo na yung Murphy's Law. Mga kabisya, alam niyo po ba yung Murphy's Law? Yung Murphy's Law, Galing ang sa sabi Quezon ng- City. Ah? Di ba galing sa Quezon City yan? Yung Murphy's Law. Murphy Cubao, Quezon City. Ikaw, kung gusto mong yun yung definition mo ng Murphy's Law, edi okay lang din naman sa akin yun. Wala namang problema. Ano ba yung Murphy's Law? Educate us, please. Murphy's Law is, if something will go wrong, it will. Parang, Yes. hindi imposible na parang even if you plan it perfectly, meron at merong dadating si Murphy. May mangyayaring hindi maganda. So, long story short, partner, lahat ng mga possibilities na technical difficulties, inano namin yan, parang pinag-aralan, inayos. Pagdating ng In-expect nyo na, Facebook, in-anticipate nyo na. In-anticipate, that's Yes. why sinolve. Pagdating nung partner, few minutes before the Facebook Live, namatay yung monitor ko. So biglang syempre nataranta sila kasi parang ang hirap naman na kung wala akong video monitor, wala akong kausap, hindi ko Saya nakikita. naman ng makeup mo, di ba? Pinaghandaan mo, di ba? Nagkilay-kilay ka pa. Oo. Tapos, di ba? Nagpang-makeup ka pa, tapos di ka rin naman pala makikita, di ba? Tama, hindi. Makikita ko sa Facebook Live, pero okay. sa studio, hindi ko makikita. Gets mo? Kasi namatay yung monitor, yung TV monitor sa harapan ko, kung Okay, saan makikita okay. ko yung sarili ko at si Vice ganda. So, namatay yun. Bago mag-start, like siguro 3 minutes. So, syempre, nataranta sila kasi alam nila mahihirapan ako. So, eventually, hindi nila ma-solve. Yung HDMI, HDM 1 and 2, and hanggang 64 yata yung sinubukan na HDMI na Ang dami. port. Hindi lahat gumana. So, sabi ko na lang, sige, okay lang. Kung monitor ko lang naman, sige, tiisin ko na, kaya ko yan. Sabi ko, ganyan. Tapos, edi, ito na, nag-start. Sige, so, sure ka ba? O, sige, start. Edi, pag-start, partner. So, isipin mo, di ba, parang tayo ngayon, magkausap tayo, earphones, earbuds or earphones na nakikinig tayo sa isa't isa. 'Di ba syempre nakakapag-usap tayong dalawa, partner, kasi ang naririnig mo lang ay boses ko at boses mo, 'di ba? Yes, Ito yes. ang nangyari, partner, nung pagpasok ko pa lang ng maganda, gumanon pa lang ako, partner. Oo. Naririnig ko yung boses ko at naririnig ko yung echo ko. So isipin mo kung gaano kasakit yun sa tenga ko, ha? As Ang dami in, ng boses mo, echo, mga 9 times. Ang dami. Maganda, hindi natapos. Oo, correct. Ganon yung pakiramdam na parang bumabalik yung maganda. Tapos, mabuti kung yun lang. Isang buong paragraph yung kailangan kong sabihin, yung spiel ko. Oh. Hirap ako, kasi live na siya, partner, so nagpe-pretend ako na okay lang ako, kahit sa totoo lang, sasabog na yung eardrums ko kasi naririnig ko yung echo ko. Tapos, eto na. Edi, ang next, ang line ko is, please welcome the unkabogable, the one and only phenomenal star, Vice Ganda! Ganyan. Edi, pumasok na si Vice Ganda, partner. Nakakaloka dito. Naririnig ko yung boses ko, naririnig ko yung echo ko, naririnig ko si Vice Ganda, naririnig ko yung echo ni Vice Ganda. So, ibig sabihin, partner, 4 na boses yung naririnig ko. That particular moment. At ako lang ang nakakarinig nun, partner, kasi, si Vice, ang naririnig niya ako, of course. Although, on her end, ang sinasabi niya is, nagcha-choppy ako. So, parang ganun. Basta, sabi ko, teka lang, sabi ko, Meme, bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin sa'yo na medyo mahihirapan ako kasi ang dami kong naririnig. Sabi ko, hindi ko alam kung paano ko ito maitatawid, but I will do my best. Sinabi kong ganun. Tapos, Pero congratulations, tawa siya ng tawa. Sabi niya, partner, naku, baka mamaya, kumawala ka na sa katinuan mo kasi ang dami mo naririnig. Kasi totoo naman, partner. Parang, Congratulate kita kasi sinubok doon yung capability mo to do multitasking. Isipin mo yun, dalawa lang ang tenga mo pero ang dami mong nadidinig. Diba? Sa bagay, totoo naman yun eh. Kumbaga sinasanay na dito, lahat ng mga bulong na mapapakinggan mo mamayang gabi, napakinggan mo na kaninang umaga. So mamaya, hindi ka na matatakot kasi ang dami mong madidinig na bulong hanggang mamaya eh. Diba? Ang hirap na. Ang hirap pero imagine kung nyo yun, nalagpasan mo, congratulations. Ito na nga. So, imaginein mo yun, partner. Tapos hindi naman sa walang magawa. Hindi na, yung mga tao dun sa paligid ko, hindi na nila alam kung paano nila ako tutulungan. Tapos hindi ko rin alam kung paano ko itatawid kasi, partner. Dapat pinahiram nila yung tenga nila muna sa'yo para... So, alam mo, ang daming inabot sa akin na earbuds hanggang finally, basta long story short, partner, naayos naman with a wired earphone. Iba, pagkatapos ng lahat. Tapos, tawang-tawa sa akin si Vice kasi talagang sobrang effort ko, partner. Tas as in talagang ang hirap. Tapos, alam mo, kaya ako kinikwento ito kasi I'm in Cloud9 kasi
talagang siguro dun sa whole segment na yun, ipopost ko rin, partner. Dun sa whole segment na yun, 3 beses niya akong kinomen. Kasi parang katulad doon sinabi mo na, uy, congratulations na parang kung inaitawid mo yun, di ba? Parang ang galing mo. Parang, so, 3 beses niya akong kinoment na parang, buti na lang po, ang sabi niya ganito, partner, buti na lang si Nicole yung kinuha nyo. Kasi kung iba-iba yan, nag-walk out na yan, umalis na, tinanggal na yung earphones, umalis na, tag-walk out at hindi na tinuloy. Sabi niya, buti na lang, because of her years of experience and her professionalism, she's really doing her best to make it through. Yun yung sabi niya. At talagang, talagang na-appreciate ko yun, partner, kasi honestly, parang feeling ko, kulang yung bayad sa akin sa stress na inabot ko. Na parang feeling ko kung na-imagine ko kung gaano kabasa yung kilikili mo. Tsaka isipin mo pa paano namasa kaninang lahat. Kaya nga, pero alam mo, partner, buti na lang nag-decide ako magpa-makeup artist. Kasi pag napanood mo yung video, which I'm posting, pag napanood mo yung video, in fairness, ang ganda ko doon, kahit stress na ako, buti na lang may makeup. Kasi kung walang makeup, partner, kita lahat. Kita lahat ng wrinkles, kita lahat ng, alam mo yun, lahat talaga, lahat ng... Naguhumiyaw mga pores mo nun, open kasi stress na True. stress sila. True. Gusto Ganon, ilabas ng pores sa mukha Yes. mo, yung stress na nararamdaman mo sa loob ng katawan mo, kaya umu-open sila, bukang-buka sila. Buti na maganda ang lighting. Yes! Perfect yung sinabi mo, partner. Buti na lang magandang ilaw, buti na lang magandang makeup, yung mga pores nagpigil. Hindi nakita yung pagkakabuka nila sa stress. Kasi, tas, alam mo na pa, yun lahat ng pagod ko, napawi dun sa sinabi niyang yun. Kasi, for somebody like her, I mean, di ba, hindi naman din sa mayabang partner, pero 16 years na din naman natin tong ginagawa. So, ibig sabihin, sanay na din naman tayo dito. I mean, hindi ito, yung hosting is not new to us. Pero kapag kinomplement tayo ng taong mas magaling sa atin or yung taong mas sa tingin natin parang mas mataas yung naabot, talagang nakakatuwa. Kasi parang, grabe, nakakatuwa talaga yun. Tapos sabi, 3 beses niya talaga yung iniulit na congratulations and I commend you for being able to get through that. Kasi talagang ang hirap nun. Kasi partner, ang hirap talaga. Promise. Na-imagine ko, ramdam ko kung paano ka na-stress ka nung nakaraang araw, kala ko kanina, nung nakaraang araw. Diba? So isipin mo, naitawid mo ng bonggang-bonggang. Pero totoo yun eh. And then, tsaka yung the fact na na nakatrabaho mo yung iniidolo mo, 'di ba? Iniidolo nating lahat yung hinahangaan natin. So yun pa lang sulit na eh. Kahit bigyan ka ng sandamakmak na stress, 10 sakong stress yung ipakain sa nung during that time na nag-uusap kayo, okay lang, feeling ko sulit eh. Kasi ang makakasama mo dito is yung taong iniidolo mo. Yun pa lang sulit ka na eh, 'di ba? And then tsaka alam mo, it's so perfect, it was Vice ganda. Kasi partner, kaya niyang itawid eh. Kaya niyang sakyan, kaya niyang pagtawanan, kaya niyang dalhin. Sakto, kaka-post niya lang ng, kaya nga yung post ng mga Little Ponies, ng mga Vice Babies, dun sa Facebook Live na yon, it's a prank. Kasi kaka-post niya lang ng vlog na nagpa-prank siya sa ibang tao eh. Ang prank niya, partner, is, kunwari, choppy siya. Tatawagan niya yung artista, kunyari, tapos may chichika siyang parang very important. Tapos dun sa part na talaga important na chika, magpe-pretend siyang nagcha-choppy siya. So, ganon. So, parang nakakatawa kasi akala ng mga tao parang pinaprank si Vice, pinaprank ko siya. So parang napaganda pa nga at ang galing lang. Parang na-appreciate ko si Vice, partner, sobra na talagang deserve niya yung kung ano man yung meron siya. Deserve niya. Hindi lang dahil sa pinuri niya ako, partner. Siyempre kasama na talaga yon. Pero dahil yung genuinely nakikita mo na she's a genuine person. Alam mo talaga kasi kung ano man yung meron siya, pinaghirapan niya din naman kasi deserve niya rin with her talent. Totoo parang yan, ganon. diba? Tsaka hindi naman natin siya talaga kilala personally. Yung katotohanan na marami siyang napapatawa at tayo mismo every time na napapanood natin siya sa TV o kung ano mang performance niya dati sa stage, diba? Talagang pag natawa tayo sa kanya, dala-dala mo yun hanggang sa pag-uwi. Yun pa lang, sabi nga natin, diba, mahirap kalimutan ng taong isang nagpapangiti sa'yo o ang taong nagbigay sa'yo ng kaligayahan. So, yun pa lang talagang deserve niya kasi ang dami niyang taong napaligaya sa mundong ito, diba? So, talagang deserve niya ang makatanggap na maraming biyaya, 'di ba? Kasi ang dami niyang napaligayang tao. Tama. At yun din yung lesson na natutunan ko dyan. Alam niyo po, if you do good things to other people and like that, making other people happy, alam mo yung mga ganun, may magandang balik to sa'yo eh. Sinabi niya nga yun nung nag-uusap kami na
kung ano man yung binabato mo sa universe, yun din yung ibabato ng universe pabalik sa'yo. Kasi parang ang Agree. kwento niya lang doon, although medyo sponsored yun, parang ang kwento niya lang doon is, ang binabato niya sa universe, sinabi niya is, balang araw magiging endorser ako ng produktong yan. And true enough, naging endorser siya ng produktong yon, partner, na kung kailan pa pandemic. So, yun lang din yung lesson na na-pick up ko, na sabi ko gusto ko din tong i-share, na kung ano yung binato mo dun sa universe, yun din ibabato nito pabalik sa'yo. So, kung magbabato ka ng Tama. kabutihan, kaligayahan para sa ibang tao, yun din, imposibleng hindi ito bumalik sa'yo. Hindi man siguro ngayon, 'di ba? Pero in God's perfect time, dadating sa iyo yung swerte mo kasi nga patuloy at patuloy kang nagbabato ng goodness to the world. Ganun. Tama. So, Katuwa. totoo yun. Congratulations, partner. Talagang parang isa to sa mga Milestone sa to. bucket list mo, 'di ba? Na Correct. naibigay sa iyo sa pagkakataong nitong nakaraang araw. Masarap talaga yung ganyang pakiramdam, makasama mo yung yung iniidolo mo. 'Di ba the last time nga nung nakasama natin si Angel Locsin, na sobrang tuwan-tuwa tayo na parang wow, grabe. Yun pa lang feeling ko kahit hindi na ako bayaran sa sa hosting natin, yung makasama at makausap mo lang si Angel Locsin, makasama mo siya sa dressing room, yun pa lang sulit ka na eh. Yung mga Tama. ganong feeling, May ganon, di ba? may ganon. Correct, totoo yan. Kaya nakakatuwa. Actually, sabi niya nga, 'di ba sabi nga ni Vice, sabi niya kung iba-iba yan, nag-walk out na yan, umalis na. Tapos sabi ko, well, actually, Meme, hindi naman ako pwede mag-walk out kasi hindi pa ako bayad. So, kailangan ko talagang itawid. Tawang-tawa siya dun eh. Diba? Nakakatuwa. Alam niyo po, sana in your lifetime, lahat po na nakatutok ngayon, no, kung meron po kayong iniidolo, I hope that you get to meet that person. That person na that makes you happy, yung person na ina-idolize po ninyo, ma-meet po ninyo. Yun, diba? Pero alam niyo, ang kagandahan naman dito sa world ng social media, even if you don't actually meet the person physically, virtually pwede na eh. 'Di ba? Dati sobrang effort pang pumunta sa radio station para magpabati. Ngayon, PM is key. 'Di ba? Dati Totoo. ang haba-haba ng mga sulat mo para lang makarating sa inuidolo mo. Ngayon, PM is key. 'Di ba? Napakadali. 'Yun naman din yung kagandahan. So even if you don't physically get to meet, I hope na virtually mapansin po kayo kasi ang sarap talaga sa pakiramdam. Ganun pala 'yun. Kaya nga minsan, partner, halimbawa may nag-PM sa atin tapos yung parang nag-reply lang sa tayo ng like o kaya smiley, tapos parang big deal na para sa ibang tao. Tapos ako minsan ako iniisip ko, bakit big deal para sa kanya? Yung pala, ganun pala kapag you idolize the person, parang kahit anong maliit na bagay na ginawa mo, malaki para sa kanila yon, 'di ba? Totoo yan. Yung tipong, totoo yun, mag-reply ka lang, mag-like ka lang sa post nila, talagang screenshot nila yon and ipopost nila yun sa Facebook nila. Now we understand, partner, di ba, kunyari, dati meron tayong mall shows at yung mga taong first time tayo makita na yung tipong naiiyak-iyak tas nanginginig-ginig, naluluha, tas di ba, tas yayakapin tayo ng bonggang-bongga. Now we understand the feeling na parang, ay, ganun pala talaga pag nakita mo yung iniidolo mo. Di ba? Samantalang dati na parang, kami lang to, di ba? Nagbebenta lang kami ng album, di ba? Nagbebenta lang kami ng libro. Tapos, di ba, yung mga tao tuwan-tuwan, nagtitilian, tapos talaga abangan ka hanggang sa backstage, yung mahawakan ka lang, makapagpa-picture sa'yo, iba na yung araw nila. So, ganun pala talaga yung feeling. Kasi, ikaw ngayon, sa pagkakataong ito, yung iniidolo mo, nakita mo, di ba? Ikaw ngayon yung fan eh. Ikaw ngayon yung fan. So, ako talaga yung fan. At ang bonus pa dito, yes, yung idol ko, pinuri pa ako. Parang grabe, di ba? Ang saya na parang kahit hindi ako medyo pinakain na maayos doon sa event, parang pili ko busog ako. Although nung pagdating ko sa bahay, partner, grabe siguro 3 rice yung nakain ko sa stress. Tapos ito pa malupit, nakakatawa. Bumaba ako dun sa kung saan nanggaling, 3rd floor kasi yung studio. Alam mo ba, partner, hindi ko alam kung ano nangyari. Hindi ako makalabas. Akala ko minumulto ako eh. Baka naman minumulto ka lang talaga, walang technical difficulties na nangyari. Minumulto ka lang. Yung naririnig ang ikaw lang ang nakakarinig. Yung naliligaw ka doon sa venue. Baka, hala. Ang weird. Pero kasi, tas trinay kong tandaan kung saan ako duman. Kasi, sabi ko, ba't ako nawawala? Ba't hindi ako maka-exit? Partner, wala akong exit. Promise. Yung pinasukan ko sarado. As in may nakababa yung
yung ano ba yun, yung folding parang grills ba yun? Yun. Sabi ko, shucks, dito ba ako dumaan? Alam mo yun? Parang tas umakit ako na hagdan na ilang beses, tas parang bumalik ako dun sa studio, dun sa labas na parang hindi na laman sabihin, tanga-tanga na ito, hindi marunong lumabas. Bumalik ako, tapos binacktrack ko yung steps ko para matandaan ko. Nakakaloka talaga yung experience ko. Kaya yung pagdating ko sa bahay, tatlong extra rice. Kayo yung sinabi ko sa iyo, partner, parang nag-usap pa yata tayo alas 10 ng gabi. Pagod na pagod yung utak ko noon. Kasi parang talagang, oh my God, what happened to me today? Grabe, parang binalahura yung pagkatao ko. Anyways. Pero well, okay lang, sulit at the end of the day, naging sulit naman siya. Yes, sulit naman talaga ng bonggang-bongga. Anyways, I also hope that you get to have those types of experiences, mga kabisyo, yung sulit na experience, yung something that you will make kwento to your apo, 'di ba? When you become a lolo or lola in the future, 'di ba? Maraming salamat, mga kabisyo, sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Mamayang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan, kaya't inyong pakaantabayanan. muli. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yon. Always your number one SM radio station.